Okay, this is Forex Trading Journal 002. So, medyo napaaga ang journal natin dahil nga po it's Holy Week and supposedly hindi ako magte-trade. Pero ayun, I forgot na Holy Week pala. So, dahil Thursday and Friday, hininto ko na yung trade ko dahil nga po I have to pay respect for the Holy Week na nangyayari ngayon. So kaya since umabot naman din ako sa goal ko, kaya magagawa na ako ng report at ipapakita ko sa inyo ang wins at ang lose at a total transparency sake. So, bago muna dyan, let's take a review on last week. Diba? So, we will open this one. Okay. So, here, ito po this is the account of my father na currently nakalink sa Learn to Trade Forex. Nag-avail siya sa program nila and ngayon ako na po ang nagte-trade nitong account na to. So, ang gagawin natin since magkaroon tayo ng short review on last week trade, diba? That was March 19 to March, abutin lang natin ng 24, no? So, Monday to Saturday. Tapos, lahat ng strategy, which is ito yung strategy ng Learn to Trade Forex, yung Profit Booster, Pip Runner, Trend Tracker. Etong ito yung strategy ko. Okay, malinaw po kasi wala dyan yung strategy. Hindi ko kasi ginagamit yung strategy nila. Then, for the symbol, ilagay ko naman lahat. So, I'll check it out. Isi-save na. Tapos, ito na. Ipapakita na. Ito na siya. As you could see, this was ang date niya is March 19 to 23. At on the 23rd, kung makikita nyo dyan, nag-withdraw tayo ng 125. So, mapapansin nyo, meron akong 1, 2, 3, 4 na loss dito. At malalaki. What I want you to see is the analysis. So, here. Itong overview. So, mapapansin nyo, the strategy that I'm using is typically talaga yung akin. Hindi ako gumamit ng strategy nila. Diba? So, ito yung 0 na sinasabi, yung 9. So, hindi ko ginamit yung Profit Booster or ano ba. Hindi ko nagamit yon. Then, for the sake naman sa yan. Then, for Oreo, ay, pasensya na, yung aso ko. Okay, balik tayo. So, dito, nakikita nyo, Monday was a good trade. Tuesday, pangit ng trade. Talo ako ng 0.19%. Wednesday and Thursday was a good one. No? So, nakikita nyo dito, yung stats niya. This is only for 19 to 23, take note. So, yung stats niya is, ang total return is 16.0%. Meaning to say, ang success rate ko within this week is 69.2%. However, hindi ko pa rin pwedeng ma-consider na pro. No? Pero, mapapansin nyo, maganda ang takbo natin. Ayan. So, that's for the last week trade. Now, punta tayo ngayon sa this week trade, which is nag-trade lang tayo ng Monday, Tuesday, Wednesday kasi nga po Holy Week. Wala akong balak mag-trade ng Thursday at Friday dahil Holy Thursday and Good Friday po ito. So, that is 26
hanggang ilagay na lang natin 29 kasi nag-exit ako ng 29, no? No, kasi 29 na rin tayo. Check ko rin lahat. Then, save. Yan. So, napapansin nyo naman dito is, meron akong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na loss at nag-withdraw tayo ngayon ng another $125. So, if you could see, look at my Facebook, pinost ko po ito. Yan, mapapansin nyo. At the start of the week, Monday, Tuesday, ang pangit ng result ko. And the purpose of this journal is para makita nyo na this is normal pag kayo nagtitrade ng Forex. No? Although pangit yung result ko, like kita nyo, I lost $28, nanalo lang ng 2, lost na naman 27, 21, 23, nanalo ng 9, lost ng 36, so a total of 124. Monday, Tuesday, so pangit talaga, it's not good on Monday, Tuesday. However, nung Thursday, which at ngayon, kasi tinigil ko na yung trade ko, nung Thursday, ito yung result niya. At ngayon, makikita nyo doon sa kuwan natin, maganda na yung result. No? Straight win tayo ilang beses. So, punta tayo sa analysis. Yung strategy ko is yung 0. No? Sa overview. So, makikita mo, no? Pangit yung umpisa. Bumagsak. Laki ng binagsak ko. That's negative 12%. No? I lost 144 yata nito. Pero, bumawi naman tayo. No? So, makikita nyo, success rate ko is 68. Last week is 69. Medyo bumaba tayo ngayon. Tapos, ang laki ng drawdown. Kaya, sasabihin ko sa iyo, hindi talaga pa ako pang professional. And, consecutive wins. Ayan, itong maganda. Naka-11 naman tayo ng consecutive wins. Makikita nyo, yung profit for the day, like on the Monday, negative 4.93% tayo. Monday, no? Pangit. Tapos Tuesday, medyo nakabawi. At ngayon Wednesday, ayun. Pasok. 17.29% on Wednesday. Yan, medyo maganda-ganda na. So, dahil dyan, nakapag-withdraw ulit tayo ng another $125, which is, so, papansin nyo, wala talagang iba. Ito yung strategy ko, ito yung none. Yan yung none. So, yan lang. Hindi ko ginamit yung strategy ng Learn to Trade Forex. No? So, this is the result for doon sa goal setting naman natin. So, punta tayo sa goal setting natin. I-update natin yung goal setting ko. Yan. So, the previous one is 131, which is, nag-start tayo ng medyo more. Kasi 1,031 ang running capital. So, at March, for the second week, March, so, pasok na yung goal natin na plus 47 kasi nga may sumobra tayo ng income last week. However, dahil natalo naman tayo, no, laki ng tinalo ko nung last Monday, kaya medyo bumaba, pero nabawi natin on Wednesday. I don't know kung hindi lang sana Holy Week, patuloy pa rin sana yung trade ko, which is nabitin nga ako sa dalawang pair. I have to stop it kasi nga Holy Week naman. But anyway, the good news is pasok pa rin tayo, nakapag-withdraw pa rin tayo ng $125 for this current week. So, yung loose trade ko,
Titingnan natin, which is on March 26, 36.45. Lagyan natin. So, yun, laki pala oh. Ang total na natalo natin is 174.2. Wow, ang laki pala na natalo ko. No, kaya pala hindi nakasimangot yung father ko nung nakita niya to. No? Yan yung total na natalo ko. Ang laki pala. Tama ba? Tama ba? Now, ang total naman na panalo natin is, record na naman natin ulit. So, ayan. So, total win natin is 312. Tapos, ang loss trade natin is 174. So, laki-laki, no? So, ang profit natin minus yung loss trade, yan, 138. Tama, 138. Since nakalagay na tayo ng another 5% na dito, so currently, titingnan natin yung account natin. Ang equity natin is nasa 1,045 na. No, 1,045. So, 1,000. 1,045 and 48 cents. Ayan. So, ayan na yung 1,045.48 cents. Ayan na po. So, which is we are qualified for the next week. Kasi dapat yung running capital ko next week is 1,042. Pero, ang inabot lang niya, dahil nga Holy Week, is only 1,045. Which is good. Dahil malaki yung kinita natin the other week, yung March 1923, nailagay na yung 5%. So, by next week, medyo malaki-laki ang hahabulin natin. Dahil nga, maghahabol pa tayo ng 49, that's the 5% of 1,042. Plus, ang kailangan natin na i-withdraw na 125. Para naman magwi-weekly tayo mag-withdraw. So, through this, which is maganda ang profit natin for this past 2 weeks. And ayan po, this is this is an honest to goodness, transparent journal. At makikita nyo po na hindi lahat everyday I love you. Kung mapapansin nyo, yung merong araw talaga, it's normal. Kung kayo matalo within that day, sa akin nga, sunod-sunod, ang laki pa, 174. But, hey, do not worry. Normal yan. And as I have assessed naman po sa mga trade ko na ito, wala po akong mali. Wala akong violate sa rules ko. I followed strict sa rules ko. Hindi ako nagmamadali. Hindi ako nag-advance trade. Hintay ko yung proper coordinations ng in and out ko. At talagang the market is not
para sa akin. Kaya mapapansin nyo, calculated naman yung risk ko. Kaya medyo maliit-liit lang compared last week, no? Lalaki nun. Kasi nalimutan maglagay ng stop loss. So dito, although last Monday, Tuesday, talagang low moral. Talagang, man, ano ba yan? No? Pati siguro yung father ko, nako, sakit ng ulo niya. Monday, Tuesday, talagang, lumiit yung capital. But, salamat naman, on the Wednesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Thursday, nakabawi naman tayo at nakapag-withdraw ulit tayo. So, again, this is just a proof na there are scenario na pwedeng mangyari. Kaya if matalo mo kayo, as long as you've done your part, wala kayong violate sa rules na ginawa nyo, sa strategy nyo, and that's a good trade. Kahit talo. So currently, ito na ang running capital natin, which is nalagyan ulit ng another 5% plus naka-withdraw ulit ng $125. So this is Uling Cyril, and join me for the next week's trade na naman. Yun lang po. Maraming salamat.